We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass for the... Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Anyone? The hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Ayun yun. Bahala na kayo. Yan for three. Come on! Ito talaga ang confidence itong back. Yes, magandang hapon Pilipinas. Good afternoon basketball fans. Labanang Donsol versus Castilla dito sa Kasiguran Gymnasium para sa ating Day 12 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Again, the name is Wadi Jan Bachiller. Kasama ang aking partner na si Coach naging coach bigla si Kuya Alex Madronio, aka Kapa Morgan. Magandang hapon sa iyo, partner. Parang gusto ko talagang maging coach ng isang game against this Castilla team. Anyway, magandang hapon Bicolandia, magandang hapon mga kasarog. It's nice to be back and this time teaming up with Wadi Jan Bachiller as his sidekick ngayong hapon na ito para sa magandang away na naman ng kupunan ng Castilla at ng mga taga Donsol dito po sa Kasiguran Gymnasium. Pasalamatan natin si Mayor. Ayan, Mayor Maria Mines Hamor for having us here. And of course, ang butihing governor na si Governor Boboy Hamor. Maraming salamat po. Huwag na natin patagalin. Inaabangan na to ng ating mga kasorok na nanonood online at ganun na rin yung mga nandito sa loob ng gymnasium. So, ibato na natin ang mikropono kay Mr. J.V. Salvedar. Yes, kami nagbabalik sa ating Day 12 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Magandang hapon sa iyo, Kapa Morgan. Yes, magandang hapon once again, Wadi Jan Bachiller, and of course ang ating mga kasurog na mga Bicolanos na nanonood sa atin sa ngayon. Yes, we are live here sa ating Kasiguran Gymnasium, Labanang, Castilla.
kontra dito sa Donsol. This game, partner, is a must-win for both teams, partner. Yes, indeed. Castilla coming off a heartbreak after that big loss mula sa kupunan ng Sorsogon. Yes, Na tama. kanina naman ay nanalo kontra sa Magallanes. Samantalang itong Donsol, meron din kartadang 1-1. So sabi nga natin, every game must win dito sa ating elimination round. Tama ka dyan, a must-win para dito sa dalawang kupunan na ito dahil nga talagang there in the contention sa ating standings. Yan na si Magdamit answering the first score ng ating laro courtesy of the 3-point bomb na binitawan nitong si Chris Mark Magdamit. Grabe, no? 3-point shot kaagad ang binitawan. Pero si Reales gustong bawiin and Mintis. Pero si Christopher De La Torre answering with the putback. Yes, 2 points lang. Yes, ayan na, partner. Completing the 5 para dito sa Donsol is si Tipones, Arizobal, Nopre, Harabejo. And itong si Magdamit para naman dito sa Castilla si Ayala, Reales, Borjal, De La Torre, and Aspe, and si Dennis Tipones. Napakaganda ng step back 3 ni Dennis Tipones to start his scoring dito sa ball game na ito. Pero si Aspe swings the ball to Reales. Kicks to Ayala, corner 3. No good, na-rebound ni Arizobal ang bola. Ayan na si what a pass, partner nitong si Yes. Dennis Tipones papunta dito kay Chris Mark Magdamit. In between two men in white, ibang klase yung pasa na yon ni Tipones. Yes, So tama. na-test niya na sa shooting and sa assist department. Ayan na si Aspe. His favorite familiar move, partner. Yes. And Aspe, his first bucket of the ball game. Talagang you will be tricked by this Dazzle Paul Aspe every time na mag-i-initiate siya ng move. Yes, ayan na si Chris Mark Magdamit against Reales, swings the ball to Harabejo. Harabejo. Magdamit. Attacking. Again, partner. 2 points para dito kay Chris Mark. Very aggressive itong batang ito sa ating unang quarter pa lamang. And yun na si Reales tries to answer back. And na-foul siya and nasa free throw line siya ngayon to shoot to. Napakaganda ng start para dito kay Chris Mark Magdamit for Donsol. And yeah, he's perfect. Wala pa siyang mintis dito sa larong ito. In the early goings of our first quarter, almost 2 minutes gone by. 8:08 ang titira po. Donsol leading by 6 points. Yes, tama ka dyan. Donsol is up by 6 points dito over Castilla pero binawasan yan ni Reales with that free throw and now the score is 5-10 with exactly 8 minutes and 5 seconds remaining sa ating unang yugto. Ayan na si Tipones, one of the high scoring guards ng Donsol right now. Ayan na si Nopre, swings the ball to Tipones. Shot clock is 10. Tipones for 3. Partially blocked ditong si number 3 na si Melvin Borjal. Ayan na si Borjal attacking. Grabe, partner, ang haba. That's off the glass by Melvin Boral. Yan na si Magdamit. Drops it off to Arizobal sa ilalim. Arizobal kicks it out to Harabejo. Shot clock is a 13. Harabejo. Nopre. Magdamit. Open. Step backs for 3. Short on that. Yan na si Aspe. That's his first miss in this game. Ayan na si Aspe. Slowing the tempo. Misses the shot. Reales again. Missing. Aspe. Grabe. Medyo maalat. Oo, nakatatlong attempts doon si Dazzle Paul Aspe and hindi niya naipasok ang bola. And right now, Tipones challenging itong si De La Torre. And now, he's fouled. And he will troop 2. Ayan, talagang itong Tipones ay talagang somebody to guard for Donsol nitong mga taga Castilla dahil talagang he can both drain from beyond the arc and so as to have a napakabilis na drive papunta sa basket and can score. Yes, tama ka dyan. Dennis Tipones right now has 5 points in the ball game. And now the lead is up to 5 points, 7-12 lamang po ang Donsol kontra dito sa Castilla. Yan na si Ayala, lobs it up to De La Torre sa ilalim. A good pass and a good find by Ayala dito kay number 8 na si Christopher De La Torre. That's his fourth point of this ball game.
Ayan na si Chris Mark Magdamit. Magdamit again, attacks. What a move, partner! Yun. Gandang galawan yun ni Chris Mark Magdamit. Nakakawalo na siya, partner, dito sa early goings natin. Yes, ayan na si Ayala. With a slow-mo move, bintis yan, Arizubal. Grabs the board. Outlets to Tipones. Ayan na si Tipones with a fake pass and using the glass and scores for 2. Nice move mula kay Tipones. Ayan na nga, Tipones sa 7 points and napatawag ng early timeout itong Castilla to talk things over. And right now, partner, Tipones and Chris Mark Magdamit leading the charge for Donsol. And yun na nga, partner, as early as first quarter, medyo high scoring na kaagad itong pinapakita ng Donsol dito laban sa Castilla. Kailangan nilang pigilin kaagad itong si Chris Mark Magdamit bago mag-build yung kanyang confidence into a higher mark. Kailangan nila itong pigilan. But right now, hindi naman pipigil ang ating reporter na si Miss Danica Garcia. Danica, pasok! Thank you, Kapa Morgan. They considered ako Bicol Sorsogon na isang malaking stepping stone nila. That's why Coach Yong says kanina na grabe ang panghihinayang nila noong isang araw nang talunin sila ng Team Sorsogon City. Aminado si Coach Yong na marami ang naging pagkukulang ng kanyang mga players, especially noong nawala ng chemistry, pagkakaisa inside the court at nagkanya-kanya ng diskarte ang mga players. This afternoon, coaches, hangad ng buong Team Castilla na mas pag-igihan ang laban nila kontra sa kupunan ng Team Donsol para mapalitan ang kanilang standing na 1-2. That's the latest update mula dito sa courtside ng Team Castilla. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Danica Garcia. And after that report, pumukol lang isang 3-pointer itong si Junel Reales. Pero Dennis Tipones tries to answer back. Mintis. And Ayala is in a rush. Ayala against Magdamit. Gandang galaw yung partner. Oo, talagang parang ginagaya niya si Russell Paul. Yes, partner. And that is the first point of Ivan Ayala, courtesy of that slow-mo move na ginawa niya doon sa ilalim ng ating basket. Ayan na si Magdamit. Ayala can score the whole afternoon kung gugustuhin niya. Yes, ayan na si Bon Arabejo. No press in the free throw line. In and out. Nakuha ni Ayala ang bola. Nice pass. Sorry, miss. But pinasok na pala dito si Valdivia Evan Mark to add power pagdating doon sa ilalim. Is seldom used player, partner. Ngayon, he has a chance to showcase his talent pagdating dito sa Castilla. Ayan na, Mintis ang tira ni Arizubal. And unang tira yan ni Arizubal dito sa larong ito. And yun na nga, unang tira ni Arizubal. And Mintis, pero humingi siya ng foul kanina. Ba't di natawagan ng ating mga referee? So tumawag ng timeout ito yung Donsol dahil nga lamang na lang po sila ng 2 puntos. Tama yung ginawa ng koponan ng Donsol. Dapat silang mag-regroup and try to figure out bakit unti-unting nakakahabol itong mga taga-Castilla na gano'n na malakas naman yung kanila or strong naman yung kanilang start dito sa ball game na ito. So Castilla will be taking this opportunity also to think of ways para sila naman ang lumamang dito sa first quarter natin. Yes, tama ka dyan. A very high scoring ball game with 14-16. Oo, tama. Meron pa tayong 4 na minuto na lalabi sa ating unang yugto, partner. And leading the charge for Donsol is Magdamit, Chris Mark with 8 points and Dennis Tipones with 7 points. So maganda yung nagiging contribution ng mga guards na ito for Donsol. Yan na si Aspe. What a move, partner. What a shot. The hop, the skip, and using the glass and scoring his 4th point of the ball game. Tama, that's his 4th. After those misses. Ayan na si Nopre. Binigay dito kay Tipones. Corner tray. Kaboom, partner. Grabe. Yan ang sinasabi natin. You can't leave that man be unguarded. Lalo na beyond the arc. You cannot afford Dennis Tipones to be open that much. And that is the 10th point of the ball game nito. Si Dennis Tipones, partner. Leading all the scorers dito sa ating early goings. Yes, tama dyan. Ayan na si Reales missing the shot. Aspe grabs the board. And a trick pa sana yan si Tipones again using the left hand. And nakakadosin na kaagad si Tipones. Yes, partner, tama ka dyan. His 12 point of the ball game. And now the lead is up to 5 points dito. Pero si Valdivia Evan Mark answering back without under goal stamp. Napakagandang pasa galing kay Russell Paul Aspe.
upang makascore ng madalian itong ang kanilang big man na si Valdivia. And si Manlangit binigay dito sa ilalim kay Balala. Tipones again for 3. Bam! He is filling it, partner, with 15 points sa ating laro. That's his third 3-point bomb launched dito sa lalong ito. Grabe. What do we expect? We expect more from this guy. Talagang pinakawalan sa ngayon dito ng coach. Yes, tama yan sinasabi ko sa iyo from the start, partner, na talagang this Dennis Tipones guy is a force to be reckoned with dito. What a fake! Sayang nun, partner. Tipones is all alone kanina, Oo, but tama. Hindi siya yung nabigyan ng bola. ayun na si Ayala. What a shot, partner. Mabalik tayo dito kay Dennis Tipones. Tipones is a fun to watch. Yun na nga, another turnover, partner. He played for Ligao Yes. in our Albay Leg, and he once was a Kasurok player of the ball game, Yes, if I tama. remember it right. Yes, tama ka dyan. And talagang si Dennis Tipones ay maaasahan pagdating dito sa mga ganitong klaseng laro. And tama ka dyan, he played for Albay Leg sa ating ligaw. I guess who He teamed up with Jason Orada at that time. And who's the other guard? they finished the 6th place pagdating diyon sa ating Albay Leg. And nevertheless, a good outing. Pero si De La Torre wants to score on a jumper. Ayan na si Yan naman, Tipones. ang lead and pass. Tipones again shoots the 3. Partner. He has 18 points right now, partner. Pang-apat na 3-point shot na po yan, made by Dennis Tipones. He is waxing at, partner. And mind you, partner, this is just the first quarter. And talagang nag-iinit at nagliliyab itong si Dennis Tipones right now. Tama. So kailangang pigilan ito as early as now ng mga taga Castilla. And partner, kung papansinin mo ang galaw ni Tipones, very limited lang yung galaw niya pero very effective, partner. Tama. So talagang tingnan natin. Ayan na, sa ilalim si Ayala. And may foul na itinawag ang ating mga referees. Ang mahirap kay Tipones kasi once open, talagang malaki yung percentage sa 3-point range. Pero malakas din siya sa pagpasok sa paint or Yes, tama ka dyan. sa mga lusot na tinatawag natin. Yes, Mga drive. during he is a good in open court basketball, partner. Tama. Talaga once yung kanilang sentro ay maribon na bola and binigay dito. And talagang sa open court maasahan ditong si Dennis Tipones. So pagka-transition, talagang 90% halos itong Tipones. Ano? And right now, partner, marami tayong nanonood sa ating social media platforms. And partner, imbitahan ko na rin sila na pumunta dito sa napakagandang Kasiguran Gymnasium, partner. Siyempre, maraming salamat kay Miss Mayor Maria Mines Hamor sa pagpa-unlock sa atin na dito ganapin ang ating laro. And siyempre kay Governor Buboy Hamor, maraming salamat po sa magandang pagtanggap sa atin dito sa probinsya ng Sorsogon. Okay, the land of Kasanggayahan. At pangalawang beses natin dito sa Kasiguran Gymnasium. Nag-start tayo dito sa opening ng March 3. Tipones missing right there. Yes, tama ka dyan. And yun na, inserted in the lineup is number 32 dito sa Castilla, the hot shooting na si Angel Loberes. Tama. So meron ng pangtapat kay Yun na nga po. Tipones ngayon. Yun na nga, partner, pero knockout play ang binigay nito ni Dennis Tipones papunta dito sa kanilang center na si J.R. Resubal. And now the lead is up to 6 points with 1 minute and 34 seconds remaining. And si Aspe powering his way in. No good. Ayan na, partner. Ayun naman si Tipones. 3 against 1, partner. Grabe! And don't look now. Dennis Tipones is in the 20-point mark in as early as first quarter, partner. So what do we expect? An 80 points? Lalaro Partner, ito. alam naman natin na he is capable of scoring in a bunch. So pakaabangan natin, pero si Borjal misses the shot. Borjal with a follow-away jumper. And sabi niya, I will not miss the second time around. Yes, partner. Ayan na si Manlangit. Gives the ball to Arizubal. Again, Tipones is open for 3. No good. Short. Loberes outlets to Aspe. Loberes, what a pass kay Borjal, partner. And that's a nice finish on the part of Melvin Boral. Nakaka-anim na siya. Yes, and yun na nga, partner. A good recognition, partner, on Dasil Paul Aspe. We know he can shoot and we know he can score in an instant, but on that sequence talaga in-involve niya yung mga teammates na, especially itong big man nila si Borjal. Ganun naman talaga ang Dasil Paul Aspe. Talagang very unselfish.
nakausap namin siya sa laro nila against Sorsogon City where they were heartbroken. Sabi niya, sayang, doon pa naman ako umiscore ng more than 30. Bihirang mangyari yun, sabi niya. Kasi nga more on making his teammates look good ang Yes, tama ginagawa ka. niya. He is a pass first point guard, pero si Ayala shooting, and si Aspe powering his way. No good. Arizobal grabs the board. Manlangit gives the ball. Yan na si Manlangit attacking. A wild shot. No good. That's a wild shot indeed. Hindi man lang tumama sa board. Ayan na si Ayala flying against Arizobal. No good, pero Aspe. Ganon kawais itong Aspe. Yes, tama ka dyan. That shot, counter goal shot, ends our first quarter, the high scoring first quarter partner with 29 points and 31. So it's Points. just a 2-point lead for Donsol. And again, for Castilla, the guy to stop is walang iba, Dennis Tipones, with also a little Yeah, help. Donsol partner, Donsol rather. Donsol, rather. And also, itong si Chris Mark Magdamit who scored 8 points already dito sa quarter na ito. So, yun ang kailangan nilang gawin para matupad yung kanilang mission today to grab this win against this Donsol team. And ang Donsol team naman kailangan nilang talagang i-maintain ito at bigyan ng bigyan itong Dennis Tipones hanggang sa talagang ma-maximize nila ang guardiang ito in scoring. Because again, we say that he can score the whole afternoon. Yes, tama ka dyan. Let's take a look some highlights, partner. Yun na nga, yung mga score na pinakawalan itong si Borjal, partner, with 6 points. Melvin Borjal with 6 points. And si Dasil Paul Aspe with 6 points din. And yun na nga, the hot shooting guard na si Dennis Tipones with a whopping 20 points, partner. Grabe. And this is just the first half, partner, ha? This is just the first quarter and now we're coming into the second quarter. Pasok si Ariate for Castilla at ayan ang unang tira niya. Yan si Ariate. Nag-hit check at maganda yung hit check ni Ariate. His first bucket of the ball game with that booming triple. Yan na si Chris Mark Magdamit against Aspe. Magdamit attacks, loses the ball. Loberes, 3 against 1. Aspe, what a pass, partner. Oh! Win Sorry yun. miss, pero nandun pa yung dalawang nakaputi. Ayan na si At ayan Borjal. na, ang reinforcement ni Borjal pero kapos ang kanyang tira. Mintes din. Ayan na si Magdamit. Try to slow things down. Magdamit attacking 2 defenders. Nopre sa ilalim. And Magdamit and Ariate. Harabejo, top of the key. Hindi pa pumuputok itong Arabejo, may tira din yan sa labas. Ayan na si Tipones again with the miss. No good. Ariate. So hindi pwede sa malayuan, hindi rin pwede sa malapitan, sabi ni Tipones this time. But for Aspe, mas gusto niya na malapitan. And he scored on that transition play. That's his 6th pointer of the ball game. Yes, tama ka dyan. The 6 points of Aspe. And talagang bulldozing his way itong si Dasil Paul Aspe with the 2-point shot sa ilalim. And they are now leading by 3 points, 34-31. Ayan na si Harabejo with a long 3. May tira din yan. In pero and out. in and Aspe, out. outlets to Ayala. Walk in the park, partner. Yes, indeed. Pang-anim na puntos yan ni Ayala. And now the lead shifts back to Castilla with 36-31. Ayan na si Nopre attacks. Binigay dito kay Tipones. Attacking Borjal, misses the shot. And ayun na nga, medyo... Nagmimintis na dito ang Tipones. Nakakailang sunod-sunod na siyang mintis. Yes, as shoutout sa aking one of the players ng Ako Bicol Cup Albayleg, si Christian Daguro is watching right now. Ayan, sabi ni Loberes. Money for Desangelo Loberes, partner. Tama. And he can also score from way downtown. Yes. Naalala mo yung first game nila against Yes. ano ba yung Pilar? Yes, specialty in Ay, the house. Magallanes. Specialty in the house para dito kay Angelo Loberes. But si Giancarlo Nopre answering back with the 3-point shot na binitawan niya. And now, the score is 39-31. Lamang po ng 8 puntos itong Castilla.
What a pass dito kay Borjal. Napakagandang bounce pass. Akalain mo na ay titira na yun ni Aspe pero ipapasa pa pala. Tama ka dyan, partner. This Dazzle Paul Aspe is one to watch, partner, kasi very unpredictable ang gagawin niya, partner. He can score, he can pass, he can shoot. So is ditong si Giancarlo Nopre. Yan, na-miscon na din. Sumausaw na din sa scorean itong si Nopre. Yes, another point dito kay Dazzle Paul Aspe. His 8th point of the ball game. So right now the lead is up to 5 points with 6 minutes and 38 seconds remaining sa ating laro. Ayan na si Tipones using the glass bump plus the foul, partner. Gusto pala ni Dennis Tipones, mas mahirap ng tira. Yes, partner, and partner, hindi pa siya pinapalitan sa ating laro, partner. Tama, tama. His 22nd point of the ball game and has a chance to complete a 3-point play. Yun, binangga siya nitong si number 25 na si Lester Ariate. And Sa tingin ko kung nabigyan to ng tamang oras or playing time itong Tipones on their first game against yes, it could have been a Pilar. different story talaga, partner. Oo, it could have been a different story. And right now, partner, Dennis Tipones has 23 points in the ball game. Tama. Ayan, Ariate hitting another one from beyond the arc. That is the second 3-point shot ng ating si Lester Ariate. Ayan na si Nopre. Step back for Trey. No good. Ariate with the board. And bad pass ni Ariate. That's a bad pass. And a kick, pero hindi natawagan natin mga referees. Ayan na si Loberes looking for his teammates. Another bad pass for Castilla. Pero si Magdamit Chris Mark, a walk in the park also in scoring 2. At yan ang pang 10 puntos na ni Magdamit dito sa larong ito. Ayan na si Ayala attacking Harabejo and wala nang nagawa doon si Bon Harabejo. But to foul itong si Ayala. And Ayala will troop to the line for 2. 5 po ang kalamangan and we're getting closer to the mid part of our second quarter. 5:45 po ang ating oras. Yes, tama ka dyan, 5:45. And shoutout daw kay Mark Jones Martinez who's watching right now and sa ating mga live viewers dito. Maraming salamat po sa pagsuporta and syempre dun sa Facebook Live natin, sa Rep Saldico, Sa Ako Bicol Online Yes, TV and sa Ako Bicol Party List Facebook page. Ganun na din sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup YouTube channel. Pakisubscribe po mga kasurog, ha? Yes, tama. And di ba mahilig ka sa TikTok? Oo, partner, yun, nanonood ako ng TikTok dahil nga sa ako Bicol Cup. Tama. And syempre, nung nanood ako ng nag-cover kayo, partner, ni Coach Paul Sepet, nanood ako sa TV, partner. Ang ganda, partner. Nanood ako sa YouTube. So talagang kahit malayo ako doon, damang-dama ko pa rin yung bakbakan nung laban ng Castilla versus Sorsogon City. And talagang napatalon ako doon, napasigaw doon sa mga 3 points na binitawan ng Sorsogon City. But then, dahil yan sa galing ng IMBC, Yes, Infinity Media Broadcasting Company. tama ka dyan. And ang ating mga bossing na si Miss Francel Loreta, RJ Dosma, and ang IMBC headed by dito sa ating technical na si Christian Calia na lumapit. Batiin ko daw, lumapit itong kaibigan natin si Sino? Iris. Na batiin daw na nagpapakit sa camera. Magandang hapon sa sir. Grabe. And now the score is 48-41. Lamang lang po ng 7 puntos itong Castilla. And Pero kanina, Don Sol started out strong at nakalamang. Pero ngayon, mukhang ibabalik na naman nitong si Tipones. Nakakailan na ba siya? 1, 2, 3, 4, 26 points, 5. partner. 5 3-point shot made na ni Dennis Tipones sa larong ito. Ayan na, si Ayala swings to Loberes. Loberes, Aspe. Swings the ball to number 25. Ariate, what a pass, partner. Nice pass. If you notice, partner, all 5 guys touch the ball. Tama. Yun ang kagandahan Maganda ang nitong, rotation ng bola. yes, tama ka dyan. Sa kupunan ng Castilla kumpara dito sa Dunsol. Ayan na si number 17 na si Manlangit. Shoots the 3, makes the 3. And finds the bottom of the net. Itong si number 17 na si Andre Manlangit. And At I guess that's the first
field goal nitong si Andre Manlangit. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Ariate again. Open for 3. Muntik na naman pumasok yon, pero Yes. nandun, ginulangan na naman itong si Dazzle Paul Aspe, yung ganyang bantay. Pero magandang gulang yan, hindi yan yung pangdadaya na tinatawag o hindi maduming Yes, that is the 10th point of Aspe. Ayan na si Tipones. Step back 3. Tipones again. Short. Ayan na si Aspe. Against Manlangit. Aspe. And masyado tumama lang. Oo. sa ilalim ng board. And possession babalik dito sa Donsol. And we have a report right now. Kasama si Miss Cassandra Seton. Cassandra, magandang hapon sa'yo. Ayon sa kanilang coach, kulang sila sa ilalim dahil nga wala si Llantero para maglaro. Ngunit hindi ito dahilan para magpatalo na lamang. Kailangan nilang palakasin pa ang depensa. Nagsisimula pa lamang ang laro, ngunit pinaalalahanan na sila na kailangan nilang maging maingat dahil konti lang ang players na nandito ngayon upang maglaro. Ika nga, less foul para hindi maubusan ng players. Yan muna ang latest update dito sa courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Cassandra Seton. Less foul pero more points. Yes, tama. Kahit na nga depleted itong team ng Donsol, wala nga itong si Renzo Llantero as well as Barde. Yes, Yung tama mga ka dyan. main man nila. Yes, those guys na wala talaga are top 2 scorers pagdating dito sa Donsol. And alam naman natin si Renzo Llantero is an all-around guy. He can shoot and he can also defend, partner. And si Barde, alam naman natin, he can shoot the lights out. Meron tayong isang laro na Barde scored 30 plus points. So talagang malaking kawalan ang dalawang players dito sa Donsol. But nag-step up naman yung ibang mga players. That's yun ang kagandahan naman dyan. But anyway, kulang pa rin is kulang. Yes, sir, kulang sir. is kulang pa rin. Yes, era si Reales. Pero sinuwerte pa doon si Christopher De La Torre. And nakaka-anim na ang De La Torre sa larong ito. Tipones, nowhere to go but to find somebody para patamaan ang bola for the ball to get out of bounds. At yan mananatili sa mga taga Donsol ang bola with 17 seconds to shoot. Yes, this is a very high scoring ball game, partner. With 3 minutes left sa ating laro, meron tayong 50 plus points ang bawat kupunan. Yan si Borjal, gives the ball to Aspe. Aspe sizing the defense. What a pass, pero mintis yun. Oo. And ang bola mananatili pa rin dito sa Castilla. What a pass sana. Maganda sana kung ibinaba muna yun ni Ayala kasi alanganin na siya dun eh. Yan, siguro nagdalawang isip siya Oo. dahil papunta na rin itong mga naka-gray shirts to defend him. And now the shot clock is at 14. The score is 54 to 50. Lamang ng 4 na puntos with 3 minutes and 2 seconds remaining sa ating first half. Yan na si Borjal, loses the ball. Tipones. Tipones again using the left hand, misses the shot. But there is Francisco saving the day for Donsol. Tama. Maganda yung ginawa ngayon ni Francisco na hindi niya pinabayaan na mag-isa doon si Tipones. And right now, partner, Donsol must defend this 3-point shots ng Castilla. Dahil nga dito si Reales, partner, his second triple B of the ball game. And now, the lead is back to 5 points with 2 minutes and 20 seconds remaining. Pero si Nopre tries to answer back. Mentis. De La Torre, binigay dito kay Aspe. Aspe again with his favorite move, pero Mentis. Pero Reales grabs the board and with the putback. Alright, nakaka 9 points na ito, Reales. Yan na si Nopre, swings the ball to Manlangit. Manlangit, binigay kay Tipones. Tipones, medium range jumper, no good. Aspe, and Ayala is all alone for 2. Lista mo na yan. Yes, tama ka dyan. I guess Dennis Tipones now is exhausted. And I guess dito si coach ng Donsol must replace Tama. itong si Tipones. Dahil this is just the first half. Pero sapal itong si Francisco de Borjal. Kailangan ilabas na muna itong Tipones for Donsol at mabigyan ng konting pahinga dahil halos, nababad siya magmula first quarter. Yes, At ngayon, ilalabas siya under 2 minutes na. 1:27 po ang natitira. Lamang po ng 8 ang Mata Castilla, 60 to 52. And yun ang partner, they cannot afford to
to make a lead na malaki dito pagdating sa Castilla dahil nga underman sila. So talagang kailangan nilang makadikit lang or even makalabang just to survive this ball game. It will be Castilla's basketball. And yun na nga, Castilla coming off the bench, itong si Arcega pinasok na. A veteran si Norman Arcega who once played din dito sa mga Albay commercial leagues natin. Nandun siya playing a 40 above division but he still can play in a highly competitive basketball. Pero si Reales is not yet done dito sa ating first half. That's his third three-pointer. Ayan na si Chris Mark. Floater. No good. De La Torre. Outlets to Aspe. Aspe with the left hand and scores! And partner, don't look now. 12 The points lead. na si Aspe. 12 points na si Aspe. And Bakers doesn't lead pagdating dito sa Donsol. Ayan na si Francisco sa ilalim. And natawagan ng foul itong si De La Torre sa ilalim. Yun na nga partner, medyo lumobo ang kalamangan ng Castilla right now because yun na nga medyo fatigue factor dahil Donsol has 8 players only. And talagang napagod na rin itong si Tipones. And yung score ng Castilla ay mostly sa transition plays. Maganda yung rebounding nila and dahil sa magandang rebounding, it turned into fast break points para dito sa mga taga Castilla. That's why they're leading right now by 13 points. Mga kadyan, medyo may konting height disparity Oo. itong Castilla over dito sa Donsol, kaya talagang yung fast break after that defensive rebound talagang it will lead to a fast break pagdating dito sa Castilla. Na si Aspe, what a bounce pass dito sa ilalim, binalik, nabitawan. Nopre flies, grabe partner. Oy, Pero that's a sorry miss. At ayan, nakabalik na sa depensa ang mga taga Castilla. Yan na si Manlangit, loses the ball. At yun na nga. Sayang nun partner. Oo, sayang yung opportunity na yun na wala silang bantay. And yun, Nopre and Manlakit is leading the pack. Actually, wala nga nakahabol na sana. Kaya lang, mintis yung kanyang layup or layup nitong si Nopre. Pero ganun pa man, the ball will stay with them and they will still have an opportunity para makascore dito sa sequence na to. Yes, tama ka dyan. Yan na nga, with 7.90 seconds, Francisco attacks against De La Torre. Yan na si Aspe. Nagmamadali Aspe against two defenders. Aspe bounces off. And Short lang. naubusan ang oras itong Castilla. Nevertheless, they are up 66 to 55. What a high scoring first quarter. And si Dennis Tipones waxing hot in this ball game. And talagang napakaganda ng first half na meron tayo. Oo, 11-point lead po ang inilalamang ngayon ng mga Castilla kontra dito sa Donsol. At yan po nagtatapos ang ating first half. Kami po ni Wally Jan Bachiller ay magbabalik. Pero eto muna ha, bago kami mag-breaker, paalaala lang na itong Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babak Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legaspi, he has redeemed himself. Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence ko sa bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hawak na ni Paul Lee ang torch ng Ako Bicol Cup. Sorsogon! In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Woo!
We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babak Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeeming himself. Santa Cruz! What up? Yes! It is last minute na kanyang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence ng tempat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, kami nagbabalik dito sa labanang Donsol versus Castilla and para sa ating leading scorers na ating first half. Talagang what an exciting first half we had. And syempre pasadahan muna natin partner ang mga naging stats during the first half ng ating laro. Okay, para sa bench points, nakakalamang ang Castilla dahil meron silang 13. Samantalang ang mga taga-Donsol merong 8. Sa points in the paint naman, lamang na lamang pa rin ang Castilla, 44 against 26 nitong Donsol. Sa turnover, mas lamang pa rin ang Castilla. So this is not good for them. 4 against 2 lang ng Pero Donsol. partner, that's sa turnover department talaga napakaganda dahil itong kahit apat na turnovers to, medyo maliit talaga to. Oo, maliit kumpara sa ibang mga laro. Yes, tama ka dyan. Sa fast break points naman, nakakalamang lang ng 4 itong mga taga-Castilla with 19 against 15 ng Donsol. Sa second chance points,
Tatlo ang lamang, 10-7. So yan po ang ating halftime team statistics at magiging basehan po yan ng mga posible pang mangyari sa susunod nating half which is, ayan, papasok na po tayo dyan mga kasurok. Yes, yun na nga partner. Leading the charge for this Donsol squad is Dennis Tipones, who scored, partner, a whopping 26 points, partner, and drain 5 3-point shots sa ating first half, partner. Grabe itong high-scoring guard ng Donsol na si Dennis Tipones. Oo, talagang dapat bantayan. Although parang naubusan siya ng gas. Yes, tama dyan, partner. Pero ngayon na nakapagpahinga na naman. Let's see what this guy can offer. Nag-score ng 26 points sa first half. And masusustain niya ba itong ganitong klase ng bulk ng scoring? We will see dito sa ating second half as we start our third quarter action right here sa loob po ng Kasiguran Gymnasium. Yes, tama ka dyan, partner. And on the side of Castilla is leading for them pagdating sa scoring is itong si Dazzle Paul Aspe with 14 points. And syempre yung panakanakang 3-point bombs na binitawan itong si Reales na who also tallied 3-pointers sa ating first half. Ayan na, si Castilla again attacking. What a good pass sana. Ang kakapasok lang nitong number 23 ng Castilla na si Paulo Arcos. And ang bola dito sa Donsol, Tipones cutting sa ilalim, dinukot. Grabe talaga ang galing ng batang ito, no? And Dennis Tipones is not yet done scoring 28 points and first 2 points kanya dito sa ating second half. And si Reales again for 3. Short. Nakakuha ni Arcos ang bola. No good, pero Dazzle is there again against number 17 na si Manlangit. Shot clock is at 5. They have to shoot. Is aware of that. Aspe, drop pass dito kay Arcos. Naputukan ng 24-second violation. I thought Aspe will take the shot na kasi alanganin na yung oras nila. Yes, tama ka dyan. Si Manlangit, ginugulo ni Dazzle Paul. Pero nahuli si Dazzle na humahawak sa tagliran ni Manlangit. And Dazzle's first personal foul. That's a foul talaga. So sayang. And during the first half, partner, ang 3-point percentage nitong mga taga-Castilla ay mataas din with 50%. And pagdating naman dito sa Donsol, and syempre courtesy of Dennis Tipones with 64% pagdating dito sa ating laro. And si Tipones, guarded by Ayala. Tipones attacks. And nadepensahan talaga siya doon ng maganda nitong si Ivan Ayala. Kaya itong si high-scoring Tipones ay hindi nag-succeed sa attempt na yon. Yes, tama ka dyan. And si Coach Romelo Dana is watching from Legazpi. Magandang hapon. And magandang hapon din sa ating mga magigiting na Bureau of Fire Protection personnel. Magandang hapon sa inyo. And siyempre sa PNP and lahat tumutulong sa atin dito na mapaganda ang ating Liga. Ayala kicks it out to Reales. Top of the key, 3. Kapos ang tira ni Reales. Although nakaka-3 3-point shots na yan, itong si Reales, hindi natin alam kung naging maganda ba yung halftime break or ano. Yes, tama ka dyan. Medyo nanlamig itong si Reales. Pero si Harabejo will try to hit a 3-point bomb. Yun na nga. And si Bon Harabejo hitting his first bucket of the ball game. Yeah, courtesy of that booming triple. Reales again misses the shot. Yan na si Arizobal. Outlets to Tipones. Stops and pops for 3. No good, pero nakuha niya ang kanyang tira. Yan ang maganda na meron kang follow through or you follow your own shot. Yes, Tipones again with a point blank range misses the shot, but there is J.R. Subal cleaning up the mess and scoring plus the foul. And Arizobal has a chance to complete his 3-point play. Yan ang sabi niya, pa-isa-isa lang, sabi niya. Meron na itong 7 puntos si J.R. Arizobal at posibleng madagdagan pa dahil meron pa siyang pagkakataon dito with this bonus shot. Yes, na si Arizobal misses his bonus free throw. Pero muntik niya nang makuha yung kanyang miss na si Ayala na rebound. Again, Reales for 3.
Medyo nanlamig sa Arizubal. Grabs the board. Binigay dito kay Tipones. Against Aspe. Arabeo swings the ball to Manlangit for 3. Wala. Ayan na si Ayala streaking but a miss. Not a sorry miss also on the part of Ivan Ayala. Ayan na si Ililista Tipones ko na again. sana. Bang! Pasok yan for Tipones. So, 31 point na ang ginagawa nitong Dennis Tipones for Donsol, partner. And don't look now, partner. The lead of Castilla is now down to 1 point na lang. Ayan na si Aspe. Swings the ball to Reales. Almost losing it. Arco sa ilalim and foul nitong number 21 na si Junel Balala. His first personal foul. And napaganda yung sitwasyon for Castilla. And now Arcos will be shooting 2 free throws. Let's see kung maibubuslo niya itong dalawang free throw na ito. Yes, ayan na si number 23 na si Paolo Arcos. That makes is first point of the ball game. First point, first bucket. Yan na. And Mintis yung si pangalawa. Arcos hearing from the crowd. Sabi, mintis daw yung tira pero yan na si Arabejo. Manning the point. Gives the ball to nakatalikod si Arizubal doon. Ayan na si De La Torre attacking. Challenging Arabejo. What a shot by Christopher De La Torre. And a double black eye pagdating dito sa Donsol dahil a turnover na nakumit kanina Arabejo and now he fouled itong si De La Torre and what a pass dito by Dassel Paul Aspe. So Christopher De La Torre has 8 points now and will have a chance to complete the 3-point play opportunity. Pasok ang kanyang free throw or bonus shot. Ayan na si Manlangit. Crossing the half-court line against Aspe. Manlangit, medyo napalakas ang pasa. And now, tumatakbo. Itong si Aspe, patalikod na pasa ni Ayala. Ayan na si Aspe with his signature undergoal stab. Muntik nang maagaw ni Dennis Tipones yun, but Aspe scores sa ilalim. And that's his 16th point of the ball game. And what a move! Pinoy step dito. Galing dito kay Andre Manlangit. Grabe yun, partner. Ang gandang galaw. Oo, sana pinakita. Sana kaya ko pang gawin yung mga ganyan. And yun na nga si Aspe attacking 3 defenders, loses the ball. Binigay kay De La Torre, napalakas ang tira. Balala. So this is just a With the board. 5-point lead. Yan na si Tipones again for 3. Malayo. Short. And meron tayong report galing sa ating kasamang si Danica Garcia. Miss Danica, take it away. Tight ball game nga ang naging laban ng Team Castilla and Team Donsol ngayong hapon, coaches. Sa kanilang magkasalungat na mga estratehiya, nagkakaroon ng pagkakataon na makalamang talaga ang isa, which is ang kupunan ng Team Castilla. Muling nagpaalala si Coach Yong sa mga players ng Team Castilla na iwasan ang pagsisisihan sa tuwing may mga lapses. Mas mabuting pag-usapan muna raw bago ang init ng ulo. Ayon rin sa mga players, pananatilihin nilang maayos ang kanilang laban ngayong hapon para maiwi ang panalo. Ayan muna ang latest dito sa courtside ng Team Castilla. Back to the panel. Yes, tama ka dyan. Sana nga maiuwi nila ang panalo. Yan si Dennis Tipones. Gustong mauwi ang panalo with that corner 3-point bomb. And Dennis Tipones, partner, has 34 points. 34 points. Ayan na si Ayala answering back. And the stare down dito kay Dennis Tipones, partner. Tama. And yun. Nakaka-11 points din itong si Ayala. Yes, tama ka dyan. This game is an interesting one of Tipones. Gustong mag-back-to-back, misses the shot. Manlangit. Manlangit again. Attacks and he was fouled. Alam mo ba, partner, yung 3-point shooting to beat dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon?
yung ginawang 5 consecutive 3-pointers itong si James Espanyo kagabi. Yes, partner. 5 sunod-sunod yung partner. And alam naman natin itong si Espanyo talaga. A veteran. Yes, and tinatawag ko ang Dirk Nowitzki and partner dahil one-legged shot. One-legged shot and one-legged fadeaway niya. And he's a big man with a good outside shooting. And yun ang partner. The score is 75-70. Lamang po ng 5 puntos itong Castilla. And binawasan nitong si Manlangit into 4 points with 4 minutes and 27 seconds remaining sa ating ikatlong yugto. Batiin ko lang yung anak ko, si Kian Madronio. Congratulations. Nanalo sila sa NYBL game. NYBL Bicol game kanina sa 15 under coach Tikboy Del Rosario. So congratulations, my boy, Kian Madronio. Yes, congratulations po and keep it up. And yan na si Ayala. Misses the shot. Borjal again sa ilalim pero Arizubal again grabs the board. Binigay dito kay Tipones. Tipones using the left hand plus the foul. That's off the glass. Ariate. Di man lang nahawakan yung bola doon at tumama siya sa katawan itong si Tipones. Kaya Tipones will be awarded a bonus shot. 36 points na itong si Tipones. Grabe. And tama ka dyan. And Tipones completes the 3-point play and now he has 37 points, partner. And the score is 75-73. 74, partner. 74, so, partner. Ang lamang ng Castilla. Yes, tama ka dyan. Dennis Tipones is a man possessed here sa ating laro with 37 points. And si Jarabejo scores his second bucket. And now the lead. And now the lead shifts back to Dunsol with 3 minutes and 47 seconds remaining sa ating third quarter. 76-75. Ayan, kailangan mo ng mag-cool down or anong tawag yan kung sa Bicol, buhon ang kalayo. Nagkakaraba na tabi. Pero sabi ni Tipones, wala akong balak na patayin ang apoy right now kasi talagang nagliliyab ang kamay nitong si Dennis Tipones. Grabe. Talagang 36 points. 37 partner. 37 na ba? Grabe. 37 partner. And tingnan natin kung he has a gas left dito sa kanya. So right now, the lead niya shifts back to Dunsol with 3 minutes and 47 seconds remaining. And may pinasok tayo on the side of Castilla. Itong hot shooting na si Angelo Roberes. And tingnan natin kung anong magiging impact nitong shooter nito pagdating dito sa Castilla. And also Melvin Morales back in the ball game for Castilla. Aspe. Ayan na Ayala, swings back the ball. Ayan na si Aspe against Nopre. Nopre. Aspe attacks. No good. Shot clock. Did not reset. Ayala. Elbow jumper. No good. Nopre skying high with the board. Ayan na si Jarabejo. Binigay dito kay Dennis Tipones. Swings the ball to Manlangit. What a pass, partner, kay Nopre. Pero sapa lang inabot dito kay Melvin Borjal. Oo. Good defensive stop on the part of Melvin Borjal. Not giving up on that play. Ayan na si Ivan Ayala. Gives the ball at the post against Manlangit. Good defense is played by Manlangit. Binigay dito. Ayala. Shot clock is a 10. Ayala. Merong nakita si referee Win Mapula underneath against itong nagkikiskisa na si Manlangit at saka si Dazzle Polaspe. Sige, tignan natin kung anong maging tawag. Double foul. Yes nga, a double foul was called dito kay Manlangit and Aspe. Pero partner, I admire this Manlangit guy dahil even though alam niya si Aspe talaga is a strong player, but he is there to defend and to guard Aspe at will. Nahuli yung pasa. Ariate, elbow jumper, pasok yan. Balik na naman sa Castilla ang kalamangan, 76-77. Ayan na si Jarabejo.
Waits for his teammates. Binigay dito kay Tipones. Shot clock is at 15. Nopre attacking. Nopre open under. No good. Challenging the taller and mightier Melvin Borjay. Oh, what a block by Timing Bon yun. Harabejo. Timing na-timingan doon si Aspe. And Aspe didn't saw it coming. Yes, tama ka dyan. Medyo nagulat on that sequence si Aspe. Yan na. He knew na talagang nakawala na siya. Tinignan niya pa. But there is Bon Harabejo saving the day for the Donsol squad. Yan na si Reales. Kakapasok lang. Short jumper. No good. Aspe again. Nice rebound for Aspe. But he cannot make the putback. Tama ka dyan. Ayan na si Tipones with the ball against Loberes. Tipones guarded by Reales. Shot clock. 14 to shoot. Yes, tama ka dyan. Tipones swings the ball. Arabeo with the fake. Step back. Manlang, it is open for 3. No good, but Tipones and Arizobal saving the day for the Donsol. Napaganda, kaliwaan. Merong tao for the rebound and for the putback. It's Arizobal making it. Yes, tama ka dyan. This game becoming a seesaw battle pagdating dito sa ating laro. Nopre again, skying high with the board. Ayan na si, Grabe ang elevation itong Nopre for the rebound. ayan na si Harabejo. Thinking 3, shoots the 3, no good. Nopre again with offensive rebound. Tipones. Ayan yun na nga natawagan ng foul. Itong si Ivan Ayala. Pwede nang itira actually ni Tipones doon. Medyo libre siya kaya lang nag-hesitate siya. And after that sequence, meron tayong hit check kay Bon Harabejo shooting a 3 from the parking lot but mintis ang bola, ay mintis ang tira. And right now partner Castilla is in the penalty situation so it means free throws pagdating dito sa Donsol. Alright, this Ako Bicol Cup Sorsogon leg is being brought to you by Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa at syempre pa ng ating bossing Congressman Saldico. Ayan, Yes, tama ka dyan. Magandang hapon. Shout out kay Kong Jill. Yes, kay Kong Jill na talagang nanonood sa atin. At siyempre, si Congressman Saldico din nanonood. At siyempre sa ating mga bossing na si Commissioner Lloyd Rivera, magandang hapon. And si Bossing Ino Rivera and si Miss Russell, magandang hapon sa inyo. And syempre partner, kung napapansin mo, unti-unti nang napupuno ang ating Kasiguran Gymnasium. Syempre pasalamat tayo partner sa ating butihing mayor ng Kasiguran na si Mayor Maria Mines Hamor for hosting our games. And syempre ang ating butihing governor na si Governor Buboy Hamor. Maraming salamat po sa magandang pagtanggap sa amin dito sa probinsya ng Sorsogon. Oo. Maraming salamat po. And of course, lahat ng mga Sorsogano na talagang napakainit ng pagtanggap ng kanilang liga. Ako Bicol Cup Sorsogon. Yes, partner, talaga medyo nga na-delay nga partner ang ating umpisa ng Sorsogon League. Pero partner, kahit na-delay tayo, yung pagtanggap naman ng mga taga Sorsogon sa ating liga ay napakasarap. Yan na si Dennis Tipones. His 38 point of the ball game, nearing the 40 point mark. 40 point mark ng ating laro. Ayan na si De La Torre. Top of the key, De La Torre. Thinking 3, shoots the 3, misses the shot. Arizobal again with the board. Ayan na si JR Arizobal. And Tipones. Binigay kay Harabelo. Harabelo fires, misses. Ito na. Ayan na si Loberes sa ilalim. Defended by Harabejo. Mintis ang tira. And yun na nga, despite the miss partner, nakita mo kung gaano bubilis bumaba itong si Harabejo. That is a good attitude pagdating dito sa mga players. Ayan na si Manlangit. Nopre. With the spin. With the shot. And the deuce partner. What a shot. So nakakalamang na po dito ng 4 na puntos ang mga taga-Donsol. 81-77 at 15 seconds na lang natitira. And Reales answering back with a booming triple. And finally, para kay Reales. Cuts the lead into 1 point dito. And si Nopre again, shoots the 3. No good. De La Torre grabs the board with 1 second remaining. Ayala with the Hail Mary shot. And that will end our third quarter action. Mula po dito sa napakaganda at napakalaking
Kasiguran Gymnasium. Dito po sa lalawigan ng Sorsogon. Yes, tama ka dyan. What an exciting game, partner. Our first game, talagang neck-to-neck battle and talagang toe-to-toe yung finish ng ating laro. Sana naman itong ating second game maging interesting din pagdating dito sa ating fourth quarter. Pero we'll see if Dunsol will be able to survive in this onslaught na binibigay ng Castilla, or yung Castilla talaga will stop the bleeding for their team for a win sa ating laro. We'll see. Dahil meron pa tayong isang quarter na natitira. Again, both teams must win this game, and both teams actually are hungry for a big win this afternoon. And ito lamang po ang ating pangalawang laro sa ating triple header ngayong day 12 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. So abangan niyo pa po ang isa pang laban mamaya. Isang magandang away uli. Kasiguran who will go against the visiting team Pilar. So we expect na dadami pa yung mga tao dito sa loob ng gymnasium dahil mapapalaban yung kanilang manok mamaya. Yes, tama ka dyan. And now we are back sa ating fourth and final quarter. And spearheading pagdating dito sa Castilla is Dazzle Paul Aspe, partner, with 16 points, 10 rebounds, and 7 assists. And he is a 3 assists shy of a triple-double. And pagdating naman dito sa Dunsol is the high-scoring guard, si Dennis Tapones, with 38 points. And itong partner ay one stat na napansin ko, si J.R. Rizubal with 9 points. But grab 14 boards, partner, pagdating dito sa Dunsol. So malaking factor yon for Dunsol. At ayun, naharangan niya pa doon si Borjal. Ayan na si Manlangit. Ayan Magdamit, rather pala, partner. Ayan na si Reales. Burning rubber. Binigay dito at nakaapak sa ating linya. Narinig mo yung sirena, partner? Yes. Ayan, alas 5 na kasi. Yes, akala ko snack na, partner. Nakaka-snack mo pa lang, snack na naman. Sige, pagbibigyan kita dyan. Ganon dito, partner, sa Ako Bicol Cup, partner. Tanong mo lahat na naging staff and crew, naging part ng committee na walang nagugutom dito. Every leg, dumadagdagan timbang. Kasalanan mo na pagka nagutom ka, no? Yes, tama ka dyan. Ayan si Magdamit. May pick na binigay. Itong si Balala. Nopre, swings the ball. Tipones again for 3. No good. Balala and Ayala battling for the board. Nanalo itong si Ayala. Nalalamangan po dito ang mga taga-Castilla ng isang puntos. Ayan na si Aspe with his favorite move. And Aspe right now has 16 points in the ball game. I guess it's 18 now. 18. Yes, 18 pala, partner. Tama ka dyan. Ayan na si Arizubal. Swings the ball to Nopre. Shot clock is at 13. Tipones, step back 3 against Loberes, partner! Ooh! Puno na partner yung listahan ko. Yes, partner. Dennis Tipones is waxing hot with 41 big points. Aspe kicks it out to Reales. Kaboom! Answers back with his own version of a 3. Itong si Reales. That's his fifth three-pointer of the ball game. Yes, tama ka dyan. And the score is 25-84. Lamang lang po ng isang puntos itong mga taga-Castilla kontra dito sa Dunsol. Ayan na si Magdamit. Binigay kay Nopre, tumira ng 3. No good. Ayala is in a foot race. Lobs it up to Borjal. And nakaapak. Yun na nga, nakaapak. Ang size 15 na paa. Grabe. Itong si Melvin Borjal. Lumabas yung size 15 na paa. And right now we have a report galing dito sa ating courtside reporter na si Miss Cassandra. Miss Cassandra, take it away. Now that we are in the fourth and final quarter, hindi na nagkakalayo ang scores ng dalawang kupunan. Kaya naman, mas kailangan pa nilang maging maliksi, mabilis at matalino. Pinaalalahanan din sila ni Coach na kumalma dahil malaki ang epekto nito sa kanilang pag-iisip at paggalaw pag pinangungunahan sila ng kaba at gigil. Hindi dapat sila mangkampante at kailangan nilang makalamang ngayong huling quarter. Yan muna ang latest dito sa courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat. Yun na nga. And thank you sa ating update. Ayan na si Aspe. What a pass, partner, dito kay De La Torre. But mintis. Sayang lang yung napakagandang pass na yun. Balala with the board. Ayan na si Magdamit against Ariate. Medyo bad pass. But there is Dazzle Paul Aspe. Aspe
Siniguro talaga. And now the lead is up to 3 points with 7 minutes and 15 seconds remaining dito sa ating laro. 20 points na po si Dazzle Paul Aspe sa larong ito. Yan na si Nopre, binigay kay Manlangit, hesitates, dinukot sa ilalim mintis, Ayala, nakuha ni Rizubal, using the left hand, hindi, and again, Aspe, muntik na makawala, and Aspe regains his possession, and scoring for 2, partner. Look how composed this Aspe guy is, partner. 22 big points for Dazzle Paul. And now the lead is up to 5 points, Manlangit. Yan na si Manlangit. Post shot. No good. Arizobal again saving the day. His 11th point of the ball game and 16th rebound, partner. Double-double para dito sa workhorse na si J.R. Arizobal. The veteran J.R. Arizobal has been in too many battles already. Ayan na si Aspe. Manong-manong against Magdamit. Aspe, top of the key, 3 short. Nopre taps the ball to Manlangit. Ayan na si Nopre. Swings the ball. Nopre for 3. No good. Arizobal. Sayang nun, partner. Oo. Aspe making sure that sequence, and meron tayong timeout na itinawag. This is just a 5-point lead with 5 minutes and 47 seconds remaining sa ating dito. At ayan, medyo nakakaangat na uli ang mga taga Donsol dito with 91-86. So 5-point lead po ang hinahabol itong mga taga Donsol kontra sa mga taga Castilla. At napansin ko, wala din pala yung isa pang big man ng Castilla na si Jeremy Lasala. Kaya para sabi ko parang may kulang sa kanila. At ayan, we're getting back into this ball game, and we're now nearing the halfway mark ng ating fourth quarter. 5:47, 91-86. Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa, and siyempre ang ating pasasalamat sa ama ng probinsya na si Governor Boboy Hamor, and the Mayor of course of Kasiguran, Mayor Maria Mines Hamor. Tama ka dyan. Maraming salamat po. And yun na nga si Dazzle Paul. What a pass dito kay De La Torre. What a nice pass. Everything but the shot. Sayang nun. A good intention sana. Dito. Ni Dazzle Paul Aspe papunta dito kay De La Torre, but nabitawan ng bola. And ang possession babalik dito sa Donsol side. Ayan na si Tipones. Wants to attack with a Pinoy step. And natawagan ng traveling violation, partner. Oo. Na-traveling doon si Tipones, pero parang hindi niya akalain na traveling yun. But the referee knows what is best. Yes, tama ka dyan. And during that sequence, nung pag-atake pa lang, and si Reales, partner. He is feeling it right now. That's his 6th three-pointer of the ball game. And si Arabejo wants to answer his back. Tapos, minadali na Arabelo ang opportunity na yun. Ayan, so dito natin makikita kung sino talaga ang mas composed sa larong ito. Arabejo. Yes. Ayan na si Ayala with the ball. Swings the ball to Reales again. He check, partner. No good. And the ball will go to Castilla. And partner, no, that's Donsol. Yes, and kita mo, partner, kung sino nandun. Arizobal pa rin. Yes, partner, si Arizobal din is there to save the day for Donsol. Yan na si Arabejo against Ariate. Arabejo kicks it out. Tipones will attack. Finger roll. No good. Nakakuha ni Arizobal ang bola. Arabejo again for 3. Oh, pero nandun si Tipones. Yes, yun na nga. Tipones. Hindi na inakala ng mga Castilla na ma-score pa yun. Dahil tama, hindi nga tumama doon sa taas ng ating backboard. So talagang good. Ayun na si Tipones with the steal.
Tipones flies using the glass. And It's partner. all Tipones sa last 2 sequences natin, mga kasurog. Ayan na. Aspe against 2 defenders against Arizubal. And what a defense, partner, nitong number 17 na si Andre Manlangit over Dazzle Paul Aspe. And now the score is 94-90 with 4-point lead. Ariate shoots the 3. Pasok yan! That's his third 3-pointer of the ball game for Ariate. Ayan na, si Tipones trying to answer back. No good. And yun nga, partner, a sign of fatigue dito kay Dennis Tipones and his teammates. Ayan na si Aspe attacking with a Pinoy step, counted, plus the foul. Yes, that's a great move from Dazzle Paul Aspe. Sabi ko sa inyo, this guy can trick you. Even the referees will be tricked, or even the coaches of the opposing team will be tricked because of his moves. At ayan. So, Yes. tiningnan natin yung slow-mo. Talagang very clear. Walang traveling violation. Pero yun ang ikino-complain itong coach ng Donsol Sorsogon, or Donsol, na si Lyndon Magdamit. And Aspe will be shooting the bonus shot with his signature free throw shot. Yes, tama ka dyan. And Dazzle Paul sinks his bonus free throw, partner. Pero this is far from over, partner. This is Tama. just a 9-point lead with 3 minutes. So kailangan maging composed at limit ng turnovers dito ang Donsol in order for them to decrease the lead. Pero Tipones, partner, this is just a 11-point lead, partner. With 2 minutes remaining. And now Tipones has a whopping 48 points, partner. 48 na ba? Grabe, hindi na ako nagbilang, partner. Now Ayala. Yes, ayan na si Ayala. Wasting the clock because alam naman nila na the time is on the side of them. Ayan na si Reales again. Misses the shot. De La Torre. Blocked by... What a fake. And what a fishing expedition for Ayala. Kaya lang both guys are hurt. Nagtama yung mga tuhod nila eh. Arabejo and itong si Ayala. So, yan yung tipo ng sakit na parang ano yan, sa Bicol, Malindok. Yan, partner, yung tipong hindi ka makakapagsalita sa sakit. Oo. Hindi mo alam kung maiinis ka or magagalit or matatawa ka. Pero we see Ivan Ayala smiling. So siguro natuwa siya doon sa move niya na ginawa. Yung trick na ginawa niya before he was fouled. And these free throws are very important. Yun na nga, nagbintis. The door is still open pagdating dito sa sa Donsol, partner, with an 11-point lead with 2 minutes remaining sa ating huling yugto. And tingnan natin, partner, if Donsol will decrease the lead with this next possession. Importante itong possession na to para sa Donsol. They need to score here. Yan si Arabejo. Makes it out to Tipones. Tipones for 3. No good. Reales gives the ball to Aspe. Aspe with a foul. And yun na nga, partner, Dazzle Paul Aspe taking over pagdating dito sa Castilla sa ating fourth quarter with hindi ko na mabilang, partner. More than 30 points na ata. We'll see. Papatulong tayo kay Iris. Yes, tama. Asa naman si Iris? Well, Dazzle Paul Aspe does it again. This time with a foul. So Dazzle Paul Aspe will be shooting the bonus shot. At the short on that one. Matindi yung pinapakita ng both prolific guards na naglalaban ngayon, Tipones and Aspe. Pero nakakabintahe dito si Aspe dahil lamang na sila ng 10 puntos. Yes, tama. Or mahigit, it's a 14-point lead actually.
So it's a big 31 points for Aspe. Yes, it's a Aspe Tipone showdown pagdating dito sa ating laro. Ayan na, si Nopre steals the ball, binigay dito kay Manlangit. Manlangit attacks. Oh, what a bad pass from Manlangit. Akala niya nasa corner pa rin si itong si number 14 na si Nopre. And yun na nga, partner. The time is not on the side of Dunsol. And kita mo naman kung gaano gamitin ni Ayala ang oras. Yan na si Ayala, may pick na binigay itong si De La Torre. Gives the ball to Aspe at the post. Against Francisco. Ariate, elbow jumper. No good. De La Torre with the tap. Nice help for De La Torre. Ayan na si Tipones missing the shot. And naubusan ang partner. Wala na. Medyo very thin na yung pagkakataon or yung chance for Dunsol. Yes, partner. And on a brighter side pagdating dito sa Dunsol, despite talagang the odds are not favoring them. I guess the top scorer ng ating liga is 50 points. So Dennis Tipones has a chance to surpass that 50-point mark because meron na nga siyang 48 points right now. We will see. Yan na si Ayala with the miss, but De La Torre grabs the board. Yan na nga. And si Nopre again. And si Ariate gives the ball to Aspe. And I guess Dazzle Paul Aspe will dribble it out and will not take the shot. But we'll just wait for the final score and the final buzzer ng ating laro. Lamang po na ang 16 na puntos itong mga taga Castilla. At 11.6 na lang. So this is it. It's very, very safe to say that this is Castilla's win and a big comeback matapos ang kanilang heartbreak sa laro nila against Sorsogon. So uuwi sila na merong kartadang 2 wins and 2 losses, samantalang ang Dunsol naman ay magkakaroon ng 1 win and 2 losses. Yes, baka dyan. Yan na. Our final buzzer, the score is 95-111. Panalo ang Castilla. And what an exciting game, partner. Meron tayo. Medyo nagkadikit doon sa huling parte. But yun na nga, Dazzle Paul Aspe waxing hat pagdating dito sa 3-minute mark ng ating fourth quarter. And yun na nga. And kudos din to this high-scoring guard na si Dennis Tipones who scored 48 points, partner. Ang kagandahan sa koponan ng Castilla dito sa larong ito ay well-distributed yung scoring. Because of this orchestrator na si Dazzle Paul Aspe who has been the big scorer also for his team dito sa particular na larong ito. So kahit umiscore siya ng more than 30 points, 31 ata yun, 31 big points. Yes, 31 big pero points. He manages na to make his teammates look good because of those dishes na ibinibigay niya. Yun ang nakita kong advantage or bintahin itong mga taga Castilla. And of course, the size. Dalawang big man yung palitan nila with Borjal and itong si Christopher De La Torre. Samantala, sa Dunsol ay talagang ang mag-isang nagre-rebound at bumablock ng mga shots ay walang iba kundi si Arizobal. Yes, tama ka dyan. Yun na nga. And would like to thank this opportunity na masalamatan ang butihing mayor ng Kasiguran na si Congressman, Mayor Marie Minez Amor for hosting our games. And syempre si Governor Buboy Amor, maraming salamat. And syempre ang ating butihing boss na si Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, and ako Bicol Party List, and si Commissioner Lloyd Rivera for supporting our league. And si Boss Ino Rivera, shout out din yes, sa'yo, Boss Ino. Magandang hapon sa inyo. And syempre marami tayong candidates pagdating dito sa Castilla. And syempre leading the charge for them is Dazzle Paul Aspe with a 31 big points. Mayales is also a candidate for our Kasurog
best player of the ballgame. Ito na partner, sinasabi mo kanina during their last outing na lang hinayang siya dahil natalo sila. Dahil nga hindi siya hindi sila nanalo. Sayang naman daw ng 30 plus points. But right now, partner, he has 31 points. 31 points ending this ballgame. So hindi sapat yung 48 big points nitong si Dennis Tipones to win over this Team Castilla. And while waiting for our kasurog best player of the ball game, batiin ko na rin ang aking mga kaibigan and brothers from Albay Basketball Community. Magandang hapon sa inyo. Ang aking dalawang anak, Juan Carlos, Franco Miguel. And partner, looking at the stats, partner, Dassel Paul Aspe is one assist away from a triple-double, partner. Sayang nun, partner. So, talagang this Castilla squad is still alive sa ating playoff contention. One assist away for a triple-double. Ay, grabe. Oo. And yun na nga, they are now in the contention pa, partner, para sa ating second round or ang ating playoff run. Okay, so I guess this is it for me. Magbabalik mamaya si Coach Paul Sepe who will be joining once again Wadi Jan Batsenyer sa ating last game. It's Pilar between and against the home team Kasiguran. So bye-bye for now. Ito po si Kapa Morgan at ibato na natin ang mikropono sa ating courtside reporter na si Miss Mabel Echegoyan at ang ating kasurog best player of the ballgame. Thank you, Kapa Morgan and Coach John. Right beside me is our kasurog player of the game na si Dassel Paul Aspe mula sa Team Castilla who scored 31 points, 11 rebounds, 9 assists, and 1 steal. Dassel, sa gitgitang laban nyo kontra sa Team Donsol, paano nyo na-handle ang pressure sa loob ng court? Una, syempre, hinandle namin yun kasi galing kami sa 2 loss streak and gusto talaga namin pamanalo yung laro and mas nag-double effort kami kasi gusto pa namin makapasok sa second round kung sakali. Ayan, ano naman yung naging motivation ng inyong team na despite your upset game with Team Sorsogon City ay bumawi kayo ngayon at naipanalo ang laro? Ginawa lang namin yung best namin kasi syempre, maraming sumusuporta sa amin. Gusto namin isukli sa kanila yung support nila sa amin para yun, magawa rin namin yung mapanalo yung laro po. Ayan, baka may mga gusto kang batian, pasalamatan, lalo na yung mga sumusuporta sa iyo at nanunood sa iyo ngayon. Shoutout po dyan sa Tropang Oyad and sa girlfriend ko po, si Carmel Hernandez and kay Kuya JR Arizobal and kay Boss Andoy and kay Kuya Renzo Llantero na hindi naglaro sa Donsol. Yun lang po. Ayan, thank you and congratulations once again sa Team Castilla. Mga kasurog, dyan lang kayo dahil maya-maya laban na naman ng Team Kasiguran kontra sa Team Pilar para sa ating last and final game. Mapapanood nyo yan ng live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Parteles at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup for more updates. Again, this is Mabel Echegoyan, your Ako Bicol Cup courtside reporter.